Yan no, sinasabi na nga ba? Nasagi ng e-bike? Hindi, gumiwang. Gumiwang siya eh. Dandaan lang pa di. Yan no. Yung mga nag-aaway po dito. Yung nagkahulihan po. Love triangle. Ang baho na po. Bakit ba? Ito nag-aawat tong isa, nag-aawat. Ayan po mga kakuwela, mga kabiyaya na nagkasama ulit ako ng na Ate Del, ni Nathan Cute at Tito Oslek, Nag-joyride lang kami. Nag-joyride lang, gagala-gala daw dito sa tabi-sabi kung sana naman kami makakakain nito. Yan naman naman pag nagkasama-sama kami. Sinurprise nila ako doon, natutulog ako kanina. Nag-chat pa sa akin yan, hindi daw siya pupunta dito. Ako kasi tamad ako umalis kanina. Sabi ko tulog na ako kasi puyat ako kagabi. Alas 3 na naman ako nakatulog. Kaya yun, muntik na dahil biglang humarang si Kariton. Ayun. At kinabahan si bakla. Ako pa ba? Wow. Hello. I am a member of the Fast and the Furious. Wow. Kaya pala sumipa sa preno. Yeah, kaya pala diin na diin yung preno eh. Siyempre, ganun talaga mga ganyan na lang. Wow. May motion. Ikaw ba yan, Bendusal? Si Bendusal, kinabahan. Where are you going pala? Bakla. Going to somewhere here in Taguig City. And then? We gonna eat. We're gonna eat? Yeah. So very lang ha? Yeah, of course. Mall of Asia. Wow. What do you think of restaurant? Professional? Hindi. Special restaurant. High class. High class. Yeah. We're looking at that high class restaurant. Yes. Don't worry because we have our own car. Wow, on car. Yeah. On car. Yeah. Grabe sa paisla. Grabe. Stop it. Stop it. Kain na kain yung mga words no? Wild Plo. Wild Plo. Because we are came from the England. Wow. That's why we're talking about our English very strong. Very strong. Yeah. You are student of San Felipe. Of course. That's the most important. And then the Delco Barley's student of Harvard. Wow. So very very weak school. Yeah. Very yuck school. Yeah, very Harvard, weak. oh my gosh. You know the most popular school in the world. Yeah, San Felipe. San Felipe. Yeah, San Felipe International. Yes. The student, the famous student, Yes. Einstein, Of course. Yes. Mark Zuckerberg, Wow. Lapu-Lapu, Yeah. Magellan, Of course. yeah, Bruce Lee, Yes. Yeah. And also Jackie Chan. yeah, Jackie Chan, Van Damme. Jet Li, Yeah. Almost some of the Hollywood stars came from San Felipe School. Tom Cruise. Oh, of course. Tom Cruise. The janitor of the school is Mr. Bean. Yeah, Angelina Jolie. Yeah, that's instructor. Dance Bali Bali instructor of San San Felipe. Felipe International School. And then If you want to enroll, just contact G Guevara. and you have a 1.5 million in enrollment. First semester only. Per semester. Yeah. The Harvard is so very very yuck because the first semester is 20K. Yeah. So very very low. But very yucky. Very yucky. Yes. Yeah. And then the San Felipe chef is Chef Boy Logro. Yeah. Chef Boy Logro. The Harvard chef is Lucio Tan. Lucio Tan. Yeah. And sino may-ari ng Mercury?
Bokon Way. Ay, si SM Henry C. Henry C. Yeah. Wow. The Loading. the principal of San Felipe is Who is the principal of that school? teacher. Oh my God, I'm forgotten. Bill Gates. Oh, The principal. The wife of the Mr. Burger? The wife of Mr. Bill Gates, the principal. And then the janitor, Mr. Bean. Mm-hmm. And then the professor of San Felipe is Professor X. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Oh yeah, that's the ex. Yeah, and then may sound. So yun, in-stop namin kasi para tayo may mga parang kalahati lang yung katawan natin. May churo. Tag dito, in-stop namin puro music dun sa sa banda sa amin, mga nangangampanya, kaya yun. Mabalik tayo dun sa sa San Felipe. San Felipe International School. Alam niyo kung bakit pinakamagandang school sa San Felipe? Kasi nga, kapag diyan ka oops, Oh my God. ba't bigla kang nag-U-turn? Mga dami talaga mga pasaway na rito ng mga driver. That's why you need to iskang how to good driver in San Felipe International Driving School. Drive. That's why. Dadagdagan na. Ayun pa pala, nakalimutan ko. Driving is Meron palang San Felipe International Driving School, no? Ang kompleto po yan. May hospital, may yung sa Baliw, Oo, may mental hospital. may mental hospital, may clinic, Oh, may pa nga po, may bagong ang ginagawa ngayon yung San Felipe Dog Center, Animal Center. Okay. Pit animal, pit lover. Kaya yung mga Pit hospital. kaya yung mga nakaka-graduate dyan ay may trabaho na agad pag nakagraduate sila. Sa Harvard, mahirap mahirapan dun. pa. Maghahanap ka pa ng mga dun. Mahirapan pa mag-apply sila. Mahirapan pa sila. Tsaka sa San Felipe, hindi ka na-interviewin. Well, pag nakita lang ang papers mo, oh my gosh, came from the San Felipe International School. Oh my gosh. Oh my God, the mother of Nathan Kit Vlog is Passed away. America. Americana. Pass away in the road. On the road. Yeah. Okay. Akala ko pass away siya, sabi mo dun Pass sa away on the road. on the road pala. nagulat ako doon sa pasabi niya. Oh my God! Yan na nga, sinasabi ko. Ano nangyari? Go! Yan Accident. sinasabi na nga Ano ba? siya nasagi ng e-bike? Di, gumiwang. Gumewang siya eh. Dandaan lang pa di. Yan Baliktad si Kuya. Maligdas. Yun yung nakakatakot. Yun yung nakakatakot. Nakita niyo yun, no? Oh. Kasi they are not schooling at the International Driving School. That's why. San Felipe. Yes. You need to enroll San Felipe International Driving Driving School. school. She 1.2 million only on Oh my God. Very low. very low. Yeah. The Del Cabarli bank is going down. Going to bankrupt. Going- Punta sa bangko. Siyempre, sa'yo kami hihingi. Halimbawa, may iba sa Trio Cuela family na hindi pa nga nakapag-aral sa San Felipe. Yeah. Kaya medyo hindi pa rin sila asa sa pagbablog. Yes. Meron din doon, kung gusto nyo matutong mag-vlog, pwede rin po doon sa San Felipe. May mga nagtuturo din po doon ng kung paano mag-vlog. Wow. Willie ang isang... Yeah. Oh my God. Vlogging school. Tingnan mo yung itsura natin dito. Ganyan na lang. Gawa sa Ala. Sa sikat ng araw. Hati na yung katawan natin dito. Alam niyo, walang pa nasasanay ako pa unti-unting drive ni Nathan. Tawag dito.
Sino ba yung nambubusina? Nambubusina siya, oh. Oh, di ba? Nagagalit ka sa international school. Nagalit siya dun sa international school. Dami mga sigang driver, no? Niya damot, baka sagihin. Oh, mga saging ganyan. Maraming Ang ulo ng driver. nainito yung ulo ng driver. Hindi nila alam pag itong nagalit tong katabi ko, nako. So, init ulo niyan. Huwag niya lang antayin ako magalit. Ay, antayin na yan ng magalit. Nako po. Hindi pa yan galit. Hindi pa yan galit. Naku, busangot na yan. Paano pa kaya pag nagalit eh, no? Pinali na naman ang pilay. Dapat magre-request nga ako sa lolo ko kay Einstein na na magpagawa ng sariling daanan ng mga tiga San Felipe na student. San Felipe Road. O, di ba? O, yan lang. San Felipe Road. Exclusive lang. Exclusive only on Oo, C5. C5. San Felipe Road, exclusive on student of San Felipe International School. Oh yes, the authority only to pass that came from the San Felipe International School. If you don't came from that school, you'll never pass away that road. Tsaka, mas maganda kung yung yung tawag dito, yung kalsada niya nasa Himpapawid. O ano tayo, Wow. Flyover, oo. yeah. Exclusive lang sa mga San Felipe International School student. drivers. Hindi, tsaka sa student, basta kung saan ka galing na kumpanya ng San Felipe, dun ka lang dapat dadaan. Yeah. No. Hindi tayo sa ganito, muntik pa tayo kanina. Tapos may ano pa kanina nasisilaw ako ah. Hindi nga walang mga tracking ngayon. No. Marami talagang hindi pa Gabi lang dito. mag-drive. Gabi lang 3 dito Maraming truck. maraming mga nag-aaway po dito. O nagkahulihan po. Love triangle. Ang baho ng Hoy! Hoy, Bakit ba? Ito nag-aawat tong isa, nag-aawat. Oo. O ano? Sa akin yan. Sige sa'yo na yan. Lita man ng Sira ulo ka. Video ka. Oh. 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 Oh, hinabol. Wala, hindi yan magbabato. Sa bunutan lang yun. Tapang ng babae. Ano, Ate Del, kaya mo? Ate Del, bidyon mo dali. Yan na, habol. Yan na, hinabol. Tapos ng babae, grabe. Baka na. Ano si Ma'am Del? Baka nahuli. Nahuli. Ay, grabe dito. Mahina. So yun mga kakwela, no, medyo dati kinakabahan ako mag-drive to si Nathan eh. Kaya hindi na ako Galing nakaupo. na, no? O ngayon, mapagkakatiwalaan na. Oh. Di ka pa rin ba naniwala? Drive ako Bicol to Manila. Di ka pa rin bilib sa drive mo. Wala, mukhang pa ako eh. Dati nga yun. Kinakabakabahan pa ako. Hanggang ngayon pa naman kinakabakabahan pa ako ngayon eh. Oo. Di ka talaga Kuya Manuel kahit matulog ka lang eh, no? Professional yun eh. Matagal na yun umawak ng manubila. Wala ka sa linya ko. Yung linya mo, umusog ka rito. Pakanan tayo. Huwag mo akong pakialaman. Diba, sabi mo, nag-aral ka sa Oo, San Felipe. I'm very professional. Kaya wag mong pakialaman, ha? Oo. Hinihila. Kaya para sa ko, ba't ka-dikit hinihila pala? Kaya sa kabagan. So hanggang ngayon, di pa rin kami nakakahanap ng makakainan. Nagugutom na kami. Yan si Tito Oslik, oh. Hindi na umiimik si Oscar. Hindi na umiimik si Tito Oslik. Yan, tagal naman itong driver na to. Ni-nervous siya. Nervous na si Oscar. Nervous siya kasi sabi, baguhan lang to si Nathan mag-drive eh. Yari tayo dito. Yan. Takot pa babae, no? Nag-book. May maraming nagtatanong pa di kung kailan ka daw, kailan daw tayo babalik ng dahit. Wala pa. Wala pa rin ako, wala pa rin akong tamang date o schedule para sa pag-uwi. Baka na. Ini-enjoy pa namin dito kasi tagal na rin namin sa dahit eh. Lalo ako, walang uwian. 7 months. Tapos, ito si Paddy kahit pa paano nakaka-uwi ito ng Sursugun eh. Oo, Kaya lagi-lagi ako na uwi.
Ako hindi, kaya ganun. Diretso ka kasi, no? Straight. Diretso ka 7 months. Oh, straight, 7 months, nandun lang. 7 months na rin ako eh. Tapos ano lang yun, pa sulpot-sulpot lang ako dun sa bahay ni Kuya. Pag may ribbon cutting, nandun. Wawa yung mga bata. Dito sa Maynila, daming ano, ang daming mga... Kaya lang kahit anong bigay mo dyan, pinagkukuha na nga yan ng ano eh, HW, di ba? Wala pa rin, nabalik pa rin sila. Kahit anong tulong mo dyan sa mga yan, Wala. babalik at babalik sila dito kasi parang dito na sila sanay. Oo. Ang parang yung tawagin na yung tubig nila yung ano rito, alikabok. Kasi ang dami na. Pero dati punong-puno dito ha. Oo, ano nila, pinagpapalaya. So ngayon wala na masyado, halos. So siguro hanggang dito na muna lang tong ating vlog, no, at mahaba-haba na rin. Mag-vlog na lang tayo doon sa kakainan mamaya para marami tayong vlog. Wala akong video ngayon eh. Walang content. Walang content, kawawa Jay. Kawawa, Jay, gusto. Wala nang views. Walang video. Oops! Walang video, gusto. Okay lang walang video, huwag ka lang mabangga, hayop ka. Nandito pa naman ako sa unahan. Sabi, oops, oops. Ang layo eh. Arurot eh. Visit na to. Inabahan tuloy ako. Yan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel. Yan, Nathan Cute Vlog, Ate Del Cavarle Vlog, Oslek Gibara. At syempre kay Kuya Alex Librada, Ate Glyza, Vincent Caliada, at kay Kuya Manuel Gubaton, at sa lahat ng Trio Cuela family nandiyan sa description ng kanilang mga links. So maraming salamat. At mga ilang araw o baka isang linggo mabubuo na ulit yung Trio Cuela. Yeah, bye-bye. Babush. Babush. Ang